Guys, ito nga pala yung dati kong CPU. Yung dati kong case. Tignan niya may itsura. Ang dumi-dumi niya talaga. Parang alikabok na sa loob. Grabe. Ay, itsura niya. Ew. Yan ang aking dating CPU. Ayan. Tapos, ito yung dati kong fan. Tapos, na yung processor. Tapos, yung motherboard. Alin na maingay to? Oo. Kasi pag binubuksan ko, ang ingay. Ang ingay na talaga. Yung motherboard ko dati, gigabyte. Maraming salamat sa 6 na taon na serbisyo mo sa akin, aking computer. Now, it's time to say goodbye. Everyone, welcome back to the Project Awesome. So in this vlog, gusto ko lang ipakita sa inyo nung pina-upgrade ko yung computer ko sa bayaw ko kay Mike. Please excuse me kung medyo nasal pa yung voice ko kasi I'm still recovering. Pero gusto ko na talagang gumawa ng bagong video para sa inyo guys at gusto ko nang i-share sa inyo itong video na to. So share ko lang po sa inyo na yung computer na ginagamit ko, 2015 ko pa yun binili. 2015 pa namin yun pinabuild. So kami din yung namili ng computer parts before tapos pinabuild ko lang yun doon sa Gilmore. Nagpunta talaga kami sa Gilmore. Pero ngayon, pinagawa ko na siya sa bayaw ko kay Mike kasi marunong siyang magbutingting sa mga computer. Techie talaga siya. Techie talaga yung bayaw ko. Actually, dati nga kahit hindi ko pa nire-request sa kanya na i-build yung computer ko, kinukulit niya na ako before na ayusin na daw namin yung computer ko kasi parang siya yung nababother sa specs ng computer ko considering yung linya ng trabaho ko which is vlogging. Alam naman natin na kailangan natin ng mabigat na specs pagdating sa computer kapag nag-e-edit tayo ng mga videos, diba? Eh dahil ngayon lang ako nagkaroon ng konting budget para i-upgrade yung computer ko, so ngayon ko palang napagawa sa kanya. Pero still, hindi pa rin naman ganun kalaki yung naipon kong pera para dito sa computer ko. So, budget build pa lang din tong pag-upgrade dito sa computer ko ngayon. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga computer parts na pinili namin, na pinili ng bayaw ko. Actually, marami na talagang dispalinghado dito sa computer setup ko. Yung monitor ko, ang dami ng dead pixels. Tapos, yung keyboard ko, sobrang outdated na niya. Actually, yung monitor ko, kung makikita nyo, siya din yung namilit sa akin na palitan ko na yung monitor ko, yung bayaw ko namilit. So, nung nagkaroon din ako before ng budget para makabili ng monitor, I think this was just 2 months ago. I think 4,000 tong monitor na to. Ewan ko nakikita nyo siya. Ayan, Dell siya. Hindi ko alam kung anong model siya kasi yung bayaw ko yung bumili yan. Pero ayan, okay na siya. Tsaka mas malaki siya ng konti dun sa monitor ko before. At ayan, wala na siyang dead pixel at mas malinaw na ulit. Mas nakikita ko na yung icon, di ba? So, gusto lang niyang i-disclaimer na hindi naman daw siya pro. Mahilig lang siya talaga. Pero ang ni-request ko sa kanyang computer parts na piliin niya, yung naangkop nga sa mga pag-i-edit ng videos, ganyan, yun nga dahil nga sa linya ng trabaho ko. Pero yung abot kaya pa rin. So, na-appreciate ko naman yung effort ng bayaw ko. Maraming salamat, Kap. Siya pa talaga yung namili ng computer parts. Siya yung tumingin online. Nagpunta pa siya sa Gilmore para magtingin ng ibang computer parts. So, na-appreciate ko lahat yun. At saka yung paggawa niya sa computer ko, walang bayad yon. Ang pinakabayad doon yung pag-aalaga ko sa mga anak niya. So, ngayon, ito napapakita ko na sa inyo kung ano yung mga computer parts na pinili ng bayaw ko para sa computer ko at saka kung paano niya inassemble. Hi guys! Papakita ko lang sa inyo yung mga computer parts na bago kasi pinapa-upgrade ko yung computer ko pero hindi na sa labas. Bumili na akong computer parts tapos yung bayaw ko yung gagawa. Ayan. Si Daddy ni Bella tsaka ni Storm. So, explain mo naman dito ka. Explain mo naman. Siya yung... Okay, start tayo. Ito, budget build to. Upgrade budget build to kasi medyo tight budget. So ito, binili natin online sa mga cheapest parts. Cheapest parts? Oh, yun nakita- pero rock din yung quality. Magandang quality. Tulad ito, processor. Ano ba, yan ang pinakamahal no? Ito Doon medyo ako mahal to. pinaka-umiyak. Ito, Ryzen 5 lang siya na 2600 pero 6 core 12 threads na to. Ano siya? Ito yung maganda sa mga mahilig ka sa video editing, rendering, ganyan. Nabili natin to sa 5,940. 5,940. Kasama Shopee. na yung shipping fee. Oo. Tapos Next, ito, motherboard B450M Prime Asus. Nabili to sa Gilmore. Kasi napadpad ako ng Gilmore. kakahanap ng parts. Oo, naghanap ako sa ng parts na mura. Ito nakita ko 4,000 lang. So, ano namang masasabi mo dito sa motherboard na to? It's good. Kasi hindi naman ako professional, pero maganda to kasi pwede ka mag-overclock dito. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, papabilisin mo yung speed ng processor mo, ganyan. Ay, apat na yung saksakan ng
Nabubulol ako Apat eh. na yung slots niya. ng RAM. Next, ang RAM natin, meron tayong Aorus RGB memory. DDR4 3200, 16 gig na. 16 gig na. Kasi dati yung RAM ko, 8 gig lang, DDR3 na luma. So, agad. Kasi 2015 pa yun, guys. Oo. Ngayon, dinoble na. Tapos mas maganda na rin siya. Oo. Mas upgraded na. Maganda na to. Wow. Maganda na yan. Magkano naman yan? 1,000 lang yan. 3,000 sa Gilmore. Second hand lang to. Second hand ba yan? Oo, sa second hand. Gilmore? Hindi sa Gilmore to. Facebook Market. Ito na yung mga dating parts. Ito yung SSD 1TB na Evo. Pero galing sa Galing sa akin to kasi naawa ko sa'yo. Medyo mabagal yung computer mo. Sinalpakan ko lang SSD. Alam nyo kasi, nag-upgrade din siya ng computer. Yung sa mga pinaglumaan niya, ibigay niya sa akin. Nag-upgrade sa dito. Hindi ko na, extra mo lang yon. Ay, bait naman. Kasi yung luma mo na. Seagate. Oo, sige, 1TB hard drive. Dito, gagawin natin storage lang. Ayan yung storage. Nandyan lahat ng files ko ngayon. Dito. So ngayon, ito yung pinakamahalaga para sa akin, guys. Nandito lahat. Wow! Ito yung GPU mo kasi wala ka pang budget. So, Yan yung hindi pa namin mabalitan sa ngayon. So, ito muna gagamitin natin. Yan muna For the meantime. Okay lang naman din, di ba? Sa Sa ngayon. pera, upgrade na lang lahat. Sabi niya kasi, yung daw dapat na bilhin kong GPU, 6,000. Eh medyo Pinakamura. lagpas na ako, pinakamura. Eh medyo lagpas na ako sa budget ko sa ngayon. So sabi ko, sige ito na lang yung munang luma, tsaka na natin i-upgrade yun. Unti-unti lang guys. Dahan-dahan lang. Ito, yung Cooler. cooler ng CPU mo. Kasi yung nabili nating processor, walang kasamang stock cooler. Yung processor namin Ryzen walang kasama. So, bumili kami nito. Ng separate Oh, cooler. 480 no? Ito kasi, nagmadali akong bumili kasi akala ko ipapabuild mo na. Kaya naghanap ako ng mura na na maganda. And nakita ko, okay naman daw ang review dito. Pero temporary lang no, pag nagkapera ka siguro. Kung sakali, pwede naman silang i-upgrade ulit Oo, lang. pwede ulit upgrade. Basta ang maghalaga yung processor natin, okay na siya. Ito fans na May kulay. may kulay na gusto niya ng rainbow. Oo, RGB syempre. fan, nabili natin sa Shopee lang. Ito, ay Lazada. Oh, Online. 95 pesos. 95 lang yan guys. Oh. Oh, 95 pesos each. Tapos tatlo yung binili. Kasi tatlo yung pwedeng ilagay. Oo. Ito na-explain mo na yung Ito, case bumili ko. rin ako kasama Ayun, thermal pala. paste. Ayan, thermal grease or thermal paste. Ayan. And then finally, ito. Pinakamaganda. So, sobrang mura ko nabili to. Alam mo magkano? Magkano ba yan? 700 pesos lang. Ito yung 700 pinakamura na pesos nakita lang ko. yan. Ano ba siya? Explain mo. Tempered glass na, front and side. Guys, mamaya papakita namin sa inyo pag na-build na. Ayan. Ano siya? Transparent siya. Mamaya pag nalagyan ng ilaw yun, maganda. Oo, pagka may ilaw na. Ayan guys, oh. Tempered glass. Tapos, yung mga ports niya, yung power buttons niya nandito sa ibabaw. Ayan. Nice. Excited na ako. Excited ka na? Game? Kinakabahan nga ako eh. Baka masira. Alam nyo ba, siya lang din nag-build nung computer niya. Ayan, papakita ko sa inyo yung picture. O, siya lang nag-build niyan. Ngayon, papabuild ko yung sa akin. So, game na. Papakita namin sa inyo yung trabaho process. pandemic eh. Oo. Pag wala siyang Babayaran work, naman daw niya ako. ang bayad ko sa kanya, pag-aalaga sa mga anak nila. Sapak na natin yung processor. Dahan-dahan lang. Yan. Naka-align siya sa triangle yan, oh. Nadulas, ah. Yan. Okay. So, okay na yan. Okay na yan. Next, lagyan na natin cooler para Okay, sige. Ayan na yung RAM. So, doble yan. apat. Ay, apat yung ilalagay mo dyan. Ay, oo nga. 16 gig to. 16 gig Ito siya. kasi demo unit. Para lang magkaroon ng ilaw. Ayan na yung RAM, tapos ito na yung cooler, tapos nandyan na din yung processor. Yes. Ito purpose nito ilaw lang. Yan. Napakamahal ng case. Oo nga, sobrang mahal, 700. 700 ba o 750? 700. Power supply nito, 600 watts, 80 plus gold. Galing sa Inwin A1 na case ko. Ngayon,
oras na para ikabit ang Ang inyong electric fan. Abo jingjing. Tutuloy lang. Okay, nakumpuni na. Ito na yung itsura na sa loob, mga kaibigan. Test na. Wow! Ang ganda! Umilaw na, yay! Kabaring. Party na sa kwarto ko, guys! Ayun na nga, mga kaibigan. Ang ganda pala nung RAM, umiilaw. Ang ganda nung RAM. Guys, tinan niyo yung RAM. Umiilaw siya. Ang ganda, men. Parang DJ na tayo dito. Pa-DJ na tayo dito. Hey guys! Okay. So, ito na siya, guys. Ang nag-build na siya, kompleto na. Sabi niya, mamaya ako na daw i-peel. Ako daw mag-peel para, alam mo yun, the feels. Mag-i-install OS na. So, lilipat na kami sa kwarto. At para matest na natin kung gaano siya kabilis. Okay, let's go! Okay, ano? Processor natin is Ryzen 5 3600, 6-core 12 threads. Tapos yung memory mo, 16 gig DDR4. Ano yung DDR4? Yan yung mas latest version ng RAM mo kaysa sa before mo na DDR3 ka lang. DDR4, tapos 16 gig, tapos 3200. 3200 na yung speed Speed, niya. Ayos. Mas mabilis na to kaysa yung dati mo. Napakabagal, parang dual core lang yung processor. So ito, maganda to sa mga tulad sa yung mga ginagawang Ideal yan sa mga productivity, mga rendering ng videos, ganyan. Kumbaga sa video editing, sa mga video vloggers na katulad ko, okay na din yan. Pwede na, So, oo. okay na siya. Oo naman, compared sa Tapos, dati mo. Tapos, kumbaga, pwede pa rin yan siyang i-upgrade. Pwede pa, Na mas mabibilis pa siya Oo. ganun. So, ayun na nga guys, nakita nyo, tuwan-tuwa talaga ako sa itsura ng computer ko. Alam mo kasi, naiinggit ako sa computer niya yung may umiilaw, tapos transparent, nakikita yung loob. Gustong-gusto ko yung ganon. So, pagdating naman dun sa specs niya, nakita nyo naman na sobrang bongga na din siya. Hindi siya talaga yung over the top yung specs niya, hindi pa siya yung pinaka-high, yun yung pinaka-high-end, alam mo yun. Pero sabi ng bayo ko, okay na din daw yun, at nabasa ko rin sa mga reviews na okay na rin naman siya pagdating sa gaming, tsaka sa pag-edit ng videos. At ang kagandahan dyan, kung sakaling magkaroon ka pa ng budget, pwede mo pang i-upgrade pa yung mga computer parts mo. Nakita ko naman yung difference pagdating sa editing ng videos tsaka sa pagre-render kasi yun yung pinaka-main na ginagawa ko dito sa computer ko, yung pag-edit ng videos eh. Nakita ko naman yung difference niya, mas bumilis, hindi katulad dati pagka nag-edit ako, yung software na ginagamit ko, pagka matagal na ako nag-edit, kunyari mahaba yung videos, naglalag talaga. Tapos ilang beses nagka-crash yung editor ko, so tumatagal yung trabaho ng pag-edit ko. Pagka marami ka nang nalagay na elements, nagka-crash talaga siya. Pero ngayon napansin ko, hindi na siya naglalag. Nag-edit ako ng video 2 beses na, pero hindi nag-crash yung editor ko. Pagdating sa rendering, let's say 16 minutes yung video na inedit ko. So at least 16 to 20 minutes din yung kinakaing oras sa pagre-render nun. Or minsan umaabot pa nga ng 40 minutes. Ganon katagal yung pagre-render. Pero ngayon napansin ko, parang naputol siya by 50%. Nag-edit ako ng 18-minute long na video, 1080p, 60p, ganyan. Pero nung nirender ko siya, inabot lang mga 9 to 10 minutes lang yung pag-render sa kanya. And that was an 18-minute long video. So nakita ko nga yung difference niya nung na-upgrade na yung computer ko na mas bumilis yung pag-render tsaka hindi na siya naglalag at hindi na nagka-crash yung software editor ko. So yeah, sobrang happy ko dito sa na-build na PC ng bayaw ko para sa akin kasi nga nakaka-frustrate yung nag-edit ka tapos nagka-crash siya sa kalagitnaan tapos may deadline kang hinahabol. Alam ko naintindihan niyo ako, fellow vloggers. So if you're someone like me na vlogger na nag-edit madalas ng videos or kung hilig nyo lang mag-edit ng videos, kung gamer din kayo, mga beginners, ganyan, I
think okay na tong specs na to sa ngayon para sa inyo. Lalo na kung wala pa kayong masyadong budget. So, all in all, ang nagastos ko is almost 15,000. Hindi na umabot ng 15,000, mga 14,000 plus, ganon. Nung nagpahanap ako ng computer parts kay Mike, ang binigyan ko siya ng budget, sabi niya, bigyan ko daw siya ng budget para dun niya ibabase yung mga computer parts na hanapin niya. So, sabi ko, max na yung 15K, hindi na pwede lumagpas doon. So, ayan, kung meron kayong ibang mga questions regarding this computer parts na pinakita namin sa inyo, kung meron kayong tanong, itatanong ko sa bayaw ko, mag-comment lang kayo sa baba, tapos sasagutin namin yung tanong. So, yeah, that's it for this video. Thank you so much for watching at maraming salamat ulit sa aking bayaw na si Cap Mike. Maraming salamat sa pag-build ng computer ko. And ayun. And also, please don't forget to subscribe if you haven't yet for more videos like this. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much again for watching and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!